Ay, nagmayatin ay atibiyag tinakalaban. Makarelax mo't lang ang titao. Malpas ti aming nga trabahon. Ay, may subli mo lang nga dati planggana ni kumari nga binulod ko di last month. Ay, aliwalas ti panawon Maya talaga umaayon. Stress free. Awan ti panunutan nga problema. Kamsana! Apo! Ma'am! Magkagsingir ti lending mo! Apo! Kamsana! Ma'am! Ayun mo! Ada tama na di problema kan stress ko. Singir mo na. Sapay awan ti pagbayad ko. Kaya hindi mo alam ang umang agsingiran. Naramid ko aming nga diskarte, naglimang ako. Apo! Kawan sa mambut ka. Apo! Kamsana! Apo! Apo! Isuman sama tayo dyan. Sabi, paglumangat na tayo. Yaman nga tati aramida ko na yan. Ma'am! Hindi na. Pao tayo mga anak pa hilaan. Ma'am, kagayad ka tilinding, ma'am. Ano na siya kumiguna? Ay! Ay na! Pamarang ka pa lang nga pag-aw! Kapag ungat garon. Di ba mo dalinding mo? Awan. Apay da kwarta ti pag-ong. Di man na nga din. Ay! Ungat ka makto.